guys! Welcome back to my channel. So for today's video is another tutorial na naman ang ating gagawin using Microsoft Word. And this time, ang gagawin naman nating layout ay soft pastel na wedding invitation. Or pwede nyo din naman gamitin ito para sa debut invitation. So sobrang ganda nito. Soft pastel ang ating theme or motif for today's video sa tutorial na gagawin natin using Microsoft Word. So sa mga naghahanap dyan ng ganito theme or motif, sobrang dali lang nito. Isa-search nyo lang dyan sa Google ang soft pastel background. So, dyan ko lang din nahanap yan. At yun lang ang kakailanganin natin para sa layout na gagawin natin today. So, sobrang dali lang. I-search nyo lang yun at mahahanap nyo dyan. Or sobrang daming makikita nyo dyan na background na pwede ninyong gamitin para sa layout natin today. So, start na natin using Microsoft Word.
ayun, meron na tayong wedding invitation na soft pastel ang theme, or pwede nyo din gamitin ito para sa debut. Dahil bagay din naman ito para sa debut or wedding. So sa mga naghahanap ng ganitong theme, sobrang ganda. So sana nagustuhan ninyo ito. Thank you so much for watching. So kung may suggestion or request kayo, pwede kayong mag-email sa akin or mag-comment kayo dyan sa baba at gagawa natin yan ng tutorial. So thank you so much again and see you sa akin next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!